Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. As the Philippine Army implements measures to accomplish its mandated mission, there is a unit that silently provides a responsive, secure, and resilient information and communications technology. The Army Signal Corps supports Army units to sustain its operations that are critical to the Army's role of serving the people and securing the land. It provides and sustains the one network needed by the Philippine Army towards its 2028 vision. We are your Army Signal Regiment. One Army, one network. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM Balita. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for none, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Ito ang DWDD 1134 kHz AM Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, boses ng Kawal Pilipino. Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hango sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Welcome po sa programang Kanyon kasama si Rolly Canon. 9 to 10 in the morning, Tuesdays, Thursdays,
sa DWDD Radio. Marami po tayong pag-uusapan sa ngayon. Pagpasensyahan po ninyo ang boses natin namamalat. Pero sama-sama tayo hanggang alas 10 ng umaga sa palatuntunan ito. At magandang balita sapagkat ang IATF ay nagkaroon po ng desisyon para i-relax ang tinatawag na interzonal travel rules para doon sa mga tao, mga Pilipino na fully vaccinated. Ang ibig sabihin, yung mga nabakunahan na ng 2 beses, mga kababayan, pwede nang pumunta sa iba-ibang lugar na hindi na po magpipresent ng COVID-19 test results. Ang ipipresent na lang ng fully vaccinated person ay ang proof of complete COVID-19 vaccination. Eh, bibigyan kasi sila ng parang card from the DOH if they are fully vaccinated. Yun lamang ang kanilang ipipresent sa mga lugar na pupuntahan po nila. Magandang balita po ito para sa mga kababayan natin. At this is also a motivation para sa ibang mga hindi pa nagpapabakuna na mahilig mamasyal sa iba-ibang lugar dito sa ating bansa para sila po ay magpabakuna na, para ligtas na po sila at makapunta sa iba-ibang lugar, yung tinatawag na interzonal na travel. Ang kanilang ipipresent lang ay ang kanilang katunayan na sila po ay bakunado na. Hindi katulad ngayon na maraming mga probinsya, mga syudad sa buong Pilipinas ang may ordinansa na hindi ka pwedeng pumunta sa kanila, hindi ka pwedeng makapasok sa mga tourist destination kapag wala kang test results na negatibo sa COVID-19. Kaya inuna ko po ito na highlight dito sa ating programa sapagkat magandang balita po ito at very motivating sa mga taong until now ay hindi pa po nababakunahan. Samantala, ang balita mga kababayan, 2 kaso ng Delta variant ng COVID-19 na itala daw sa Pilipinas at ang 2 o kaya mga pawang OFW ang nagdala ng Delta variant sa Pilipinas galing sa Saudi Arabia. Yan. At mukhang nakalusot. May travel history ang mga Pilipino ito na nanggagaling sa Saudi Arabia. Kaya ngayon, puspusan po ang pagbabantay ng ating mga medical workers, lalong-lalo na sa DOH, mga kababayan, para yung mga incoming Filipinos na may travel history sa ibang bansa na may Delta variant katulad ng Saudi Arabia ay ma-examine o mapigilan na makapasok dito sa ating bansa. At alam ninyo, may balita na ang ating bansa
ay second from the lowest among 53 countries in COVID-19 resilience. Ito ay sangayon sa pag-aaral. I don't know what Secretary Duque can say or will say about this, no? But this is according to study. Naturalmente, kapag tinanong mo si Secretary Duque, maaring may sarili siyang rason at maaring hindi niya tanggapin ang mga datos dito sa pag-aaral na ito. So, yan po ang mga inuna nating balita sapagkat ako'y naniniwala na ma-encourage ang ating mga kababayan kapag niluwagan ng AATF ang restriction kapag ang isang mamamayang Pilipino ay bakunado na. Okay, kayo po ay nakikinig sa DWDD Radio sa KANYON radio program kasama si Rolly Canon na namamaos sa araw na ito, mga kababayan ko. Pero tuloy tayo, sama-sama tayo, tapusin natin itong programa. Okay, isa pang magandang balita, mga kababayan. Ang Presidential Advisor for Entrepreneurship na si Joey Concepcion ay hinihingi po sa ating gobyerno na payagan ang mga private companies to operate at almost full capacity kung ang 80% sa kanilang mga empleyado o kaya sa kanilang kumpanya ay bakunado na. This is the special request by Presidential Advisor Secretary Joey Concepcion sapagkat siya mismo ay isang entrepreneur, siya mismo ay isang negosyante na nagsusumikap na makabangon ang kanilang mga negosyo. Kaya sabi ni Secretary Concepcion, hinihingi niya sa gobyerno na kung 80% na ang bakunado sa mga negosyo, sa mga shopping centers, sa mga buildings, no? Sa mga buildings kung saan nandoon ang negosyo, ay kung pwede ay payagan na po ng IATF, payagan na ng Pangulo na sila ay makapag-operate in full operation. Ibig sabihin, 100%. Na lahat ng mga empleyado nila pwede nang makapasok. Wala nang relyebo, wala nang reschedule o kaya tawag niyan, parang di ko maalaman kung anong tawag yan, parang ini-schedule kung ilan ang tao ngayon, ilan ang tao next week, parang ganon. Sapagkat that is the only way na ang ating negosyo sa Pilipinas ay makabawi. Sapagkat alam po ninyo mga kababayan sa ngayon, grabe ang hikahos. Ang dami ang na-layoff. Hindi lang 4 na milyon na nire-report po ng Department of Labor na mga jobless ay sa palagay ko, hindi lang yan ang figure. Palagay ko, aabot yan sa 6 na milyon plus the underemployed na hindi po kumikita ng minimum wage dito sa Pilipinas. Kaya this proposal by Joey Concepcion to the government, napayagan na po na 100% ang capacity operation ng mga kumpanya kung ang mga empleyado na total employee or employees ng nasabing kumpanya ay 80% vaccinated. So this is a very good proposal at this is in support of the country's major shopping centers, itong mga malls, no, and building owners na miniting ni Secretary Concepcion, katulad po ang mga opisyal ng SM Prime, ng Ayala Property Management, Alliance Global, Robinson's Land, and Philinvest. Mga kababayan ko,
miniting po, gustong suportahan ni Joey Concepcion ang mga shopping centers na ito, mga negosyong ito, sapagkat alam ninyo, maglibot-libot po kayo ngayon sa mga shopping centers. Napakadami ang stalls na nagsara, at kung mayroon mga bukas na mga tindahan ay walang namimili, lugi, sapagkat karamihan sa mga empleyado, mga factory workers, mga crew members na mga food chain ay hindi po in full capacity ang hiring sa ngayon, sapagkat napakadaming restrictions na galing po sa IATF, mga kababayan ko, dito sa COVID-19 response ng ating gobyerno. So, nyaman din lamang na ang vaccination program ng ating gobyerno ay ongoing, at ang forecast ng ating mga vaccine officials katulad ni Secretary Galvez na nagsasabi na ang forecast ay magkakaroon po tayo ng at least 50% before the end of the year. Magkakaroon tayo ng Merry Christmas before the end of the year para maabot na itong tinatawag na population protection o kaya immunity ng populasyon. If 50% of the total population ay mabakunahan. Na ngayon, ang mga bakuna ay talagang pinupus ng ating gobyerno. In fact, ang balita, maraming mga bakuna ang darating this month of July and August. Full blast ang vaccination program by the month of August, starting the month of August. So, yun po, mga kababayan ko, ang magandang balita, if this will be approved by the government, itong proposal ni Ginoong Joey Concepcion, makakaluwag na po ang mga shopping centers, ang SM, ang Robinsons, at iba pa na mga shopping centers, mga Ayala malls, ay they can operate 100%. They can hire more people. And the more hiring of people, the more money will circulate. And the better for the economy of the nation. So, tuloy tayo. Kayo po ay nakikinig sa Kanyon radio program at nanonood sa FB Live kasama ang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon. Tuloy tayo. Mga kababayan ko, ang inflation rate sa month of June ay bumaba according to reports. Pero may panganib na maaring tumaas ang inflation dahil dito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petroleum products, itong oil. Sabi ko nga sa mga nakaraang broadcast, napakataas na po ng presyo ng gasolina, ng diesel, lahat ng petroleum products. Dito sa mga international, multinational companies, pati na sa mga local petroleum companies. At in fact, kanong isang araw, tumaas na naman po ang presyo ng gasolina, pati po ang crudo. Kaya maaring ito ang risk factor para tumaas ang inflation rate dito sa ating bansa. Sangayon po kay Secretary Chua of the NEDA, the lower inflation in June was also a result of government intervention to bring down food prices, lalong-lalo na po ang presyo ng karning baboy, na sa effort po ng ating gobyerno ay mukhang bumaba na po ng kaunti ang presyo ng karning baboy. Ayan. So, alam po ninyo, tumataas ang inflation rate kung ang presyo ng mga bilihin, katulad po ng mga karne, baboy, rice, ay tumataas din. So, sumasama po yan, inflation rate, dito sa presyo ng mga bilihin. So, this is the good news for the month of June. Mababa po ang inflation rate sa Pilipinas, pero nanganganib
na baka tumaas dahilan nga po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. So, okay. Ituloy po natin mga kababayan ang ating programa. At alam ninyo, hindi po nagustuhan ni Secretary Briones ng Department of Education ang remark na nanggagaling sa World Health Organization. At alam niyo ang Secretary of Education, ang World Bank pala nagsabi, hindi World Health Organization. Hindi po nagustuhan ni Secretary Briones ang statement na pinalabas ng World Bank, hindi World Health Organization. Okay, World Bank. Nagpalabas po kasi ng ulat ang WB na mahigit daw na 80% of Philippine students did not know what they should know in school. Hindi daw alam ng mga estudyanteng Pilipino na karamihan sa kanila, hindi nila alam kung ano ang dapat nilang alamin sa eskwelahan. Iyan ang pahayag ng World Bank na hindi po nagustuhan ni Secretary Briones. Kasi kahit nga ako, halimbawa, ilagay po natin ang ating kalagayan sa Secretary of Education kay Ginang Briones, ay ganun din po ang magiging reaction natin. Sapagkat this is very insulting, this is very degrading on the part of the Filipino students. Itong remark na nanggagaling sa World Bank. Sinabi po ni Briones sa World Bank na ang World Bank ay gumamit ng old data to make conclusions, and they didn't give the Philippine government a heads up about the report. Hindi daw kinonsulta, hindi man lang pinagsabihan muna, kinonsult ang DepEd, ang Philippine government as a whole, bago nagsalita itong World Bank. Kaya sabi ni Secretary Briones, kailangan humingi ng dispensa, mag-sorry, maglabas ng apology remark or apology statement sa media, itong World Bank, for that very insulting remark para sa mga Filipino students. No? Mantakin po ninyo. Sabi ng World Bank, hindi alam ng mga Filipino students kung ano dapat nilang alamin sa kanilang eskwelahan. Para bagang sort of saying na kayo ay wala kayong mga direksyon, mga parang bobo kayo. Wala kayong, hindi ninyo nalalaman kung ano dapat ninyong alamin, dapat ninyong matutunan sa inyong eskwelahan. That is not only an insult to the Filipino students, but also an insult to the teachers, to the professors, including the Department of Education. So tama lamang na si Secretary Briones, mga kababayan ko, ay humingi ng apology statement galing sa World Bank. Okay, tuloy tayo sa ating mga pinag-uusapan, mga kababayan ko, dito sa palatuntunang Kanyon, kasama si Rolly Canon. Tayo po ay muling magpaabot ng condolences, no? Pakikiramay sa lahat ng pamilya ng namatayan ng mga sundalo. More than 50 of them na nadisgrasya sa plane crash ng C-130 plane ng Philippine Air Force kamakailan. At ang balita, mga kababayan, si Manny Pacquiao, ito ay balita that Manny Pacquiao is giving 50,000 pesos each doon sa mga namatayan and 20,000 pesos doon sa mga pamilya ng mga sugatan.
This is aside from the benefits coming from the government. Nung isang gabi, napanood natin si Presidente Duterte na nagsasabi na kailangan maibigay ang lahat ng mga benepisyo, lalong-lalo na mga benepisyo sa GSIS ng mga fallen heroes. Itong mga sundalo na tagapagtanggol natin, na sinasaluduhan po natin ang ating mga kasundaluhan. At alam niyo, ang mga sundalo natin ay maasahan po. At ibang klase ang mga sundalo ngayon, the present generation of soldiers. They're more professionals. At mga maayos, matatalino at mga professional na mga sundalo. So, okay, tuloy tayo mga kababayan ko dito sa ating programa. Ang balita pala, yung palang utang natin, kasi nga alam niyo ang negosyo ay hindi po maganda sa ngayon. Ang ating gobyerno ay walang magawa kundi umutang ng pera sa mga international lenders natin, kasi nga ang negosyo ay hindi pa nakakabawi ang Pilipinas, no? Sa mga taxes at para gamitin sa mga government expenditures, no, sa national budget, especially every year. Ang balita ngayon na ang foreign debt natin, foreign and local debt natin ng ating bansa ay umabot na po, take note of this, umabot na po ng 11.071 trillion pesos, no? In May. That is the total of debt or utang ng Pilipinas. Alam ba ninyo kung ano ang ibig sabihin yan? This means that each Filipino from a population of 110.8 million Filipinos today currently owes creditors around 99,900 each. Ang ibig sabihin niyan, tayong mga Pilipino, may utang na po tayo sa World Bank, sa Asian Development Bank, and other foreign lenders, foreign creditors, no? May utang na tayo ng almost 100,000 pesos each. To be exact, 99,900 each of the Filipinos. Maaring si baby na nasa tiyan pa ni mami ay ipanganak bukas, may utang na kaagad siya ng 99,900 pesos sa World Bank, Asian Development Bank, and other banks. Lalong-lalo na rin po itong isang bangko na pag-aari po ng China na inuutangan din po natin. So grabe itong paglobo. Alam po ba ninyo na noong June 2016, alam ba ninyo kung magkano lang ang utang ng ating bansa? Sa international and local or domestic debt ng ating bansa. Umaabot lang po sa 5.948 trillion. Mahigit lang na 5 trillion, almost 6 trillion lang at the end of June 2016. The national debt has almost doubled, adding 5.12 trillion in less than 5 years. Sa ilalim na po ito ng Duterte administration. Kaya mukhang nadoble ang ating utang during the past 5 years. Kapag alam ninyo, napakagastos talaga itong COVID response, no? Napakagastos at walang gagastusin ang administrasyon year after year sa national expenditures doon sa national budget natin, kung hindi tayo mangungutang. Lalong-lalo na po itong mga pambili ng mga bakuna at iba pang mga medical equipment ng ating Department of Health. So, yan po ang real picture. Yan po ang katotohanan ng
Iyan ang status o kaya kalagayan ng ating bansa pagdating po sa ekonomiya at pagdating po sa foreign debt natin. I just hope that this is still manageable. Manageable. Yan naman ang sinasabi ni na Sunny Dominguez ng Finance Department na manageable pa itong mga foreign debt natin. Mga kababayan ko, kaya pang bayaran pagdating ng panahon. Sana hindi tayo malubog at sana hindi tayo singilin ng mga foreign lenders natin na mapilitan tayong ibenta ang ating bansa. Okay, mga kababayan, sa COVID-19 cases, grabe pa rin sa Indonesia, no? Ang balita, mga kababayan, ang Indonesia ay marami pa rin cases ngayon, no? Isa sa mga bansa na napakadaming COVID cases ang Indonesia. At the government is preparing for the worst scenario according to reports sapagkat mayroon silang daily cases na 31,000 a day. Wow! Grabe sa Indonesia. 31,000 a day. And it is expected to rise or to go up, no? In these coming days. That's why the Indonesian government is now preparing a backup medical facilities preparation for the worst case scenario where daily coronavirus infections reach 40,000 or even 50,000 a day. This is the worst Indonesian outbreak so far, according to Indonesian leaders. So, naghahanda po sila na ang forecast ng Indonesian Health Department, Indonesian government, na maaring umabot sa 40,000 to 50,000 cases a day ang COVID infection sa Indonesia. Wow, grabe ito, mga kababayan ko. At nandoon din itong highly infectious disease o kaya variant of COVID-19, nandoon sa Indonesia itong Delta variant, no? At ang mga ospital ay punuan na rin po sa Indonesia. Kulang ang supply ng oxygen at mga doktor. At alam niyo, mga kababayan ko, for the past 11 to 16 days, an average of 31,189 new cases and 728 fatalities ang na-register po sa bansang Indonesia. Only 1.6% of the more than 270 million population in Indonesia had been fully vaccinated. Malaki pala ang population nila. More than double than the population of the Philippines. Okay, so 270 million population, only about 1.6% ang fully vaccinated. Medyo advanced tayo siguro sa vaccination pagdating po sa percentage ng mga nabakunahan na mga residente between Indonesia and the Philippines if we are going to compare. So, okay. Samantala, mga kababayan, si Health Secretary Duque ay nagbibigay po ng assurance sa mga Pilipino, sa Filipino public, that the reportedly more infectious Lambda variant of COVID-19 has not reached the Philippines. Ibig sabihin, sinasabi po ni Secretary Duque na ang mga balibalita na nandito na yung Lambda variant ng COVID-19 sa Pilipinas, sabi ni Duque, ay wala pa. Yan. Bantayan po ninyo yan sa Secretary na hindi na makarating ang Lambda na yan kasi baka malampa tayo niyan. Naku, Diyos ko po. Kung ano-ano na lang variant, ha? Lambda, ano pa ba yung isa? Ha? Delta, ha? Mga sunod niya, mga kinta kung ano-ano pa, no? Di na natin malaman ano ba talaga ito, ha? Sometimes, ako'y nagtataka kung bakit ang daming anak itong si COVID, ha? Si COVID, ha? Kung ano-anong mga variant. But according to Secretary Duque, itong
Lambda variant na ito of COVID-19 is considered by the World Health Organization as a strain only as a variant of interest. Kumbaga sa krimen, person of interest. Hindi pa suspect. Hindi pa confirmed. That is why itong Lambda variant nito is considered still by the World Health Organization as variant of interest. At kailangan po ang more specific study on this Lambda variant. This is according to Secretary Duque, mga kababayan ko. So, okay, tuloy tayo. Kayo po ay nakikinig sa KANYON radio program sa DWDD radio. At napapanood po, mga kababayan, sa Facebook Live ng Katropa DWDD. Yung mga nakatutok sa FB Live, i-like po natin at i-share ang ating programa para makarating tayo sa inyong mga kaibigan sa Pilipinas, saan man sulok sa Pilipinas at saan mang lupalop sa buong mundo. Okay. Tungayan po natin ang Taal Volcano. Kumusta po ang mga taga Batangas, no? Sang-ayon po sa PBOX, nakatala ang PBOX ng several, I think 5, 5 mga mahihina na pagsabog, pagputok sa bulkan ng Taal. At alam niyo, nagbibigay po ng warning ang PBOX na huwag tayong maging kampante, lalong-lalo na po itong mga Batanggenyo na malapit diyan sa Volcano Island, yung mga syudad diyan sa probinsya ng Batangas, huwag ka pakampante sang-ayon po sa PBOX. Sapagkat ang walang kasiguruhan itong kalagayan ng bulkan. Mga residente sa ngayon ay nagreklamo sapagkat baka makasama daw sa kanilang kalusugan itong amoy, itong buga na sulfur ng bulkan na talaga naman na maaring magkaroon po ng epekto sa respiratory system ng mga tao doon sa malalapit na syudad at bayan sa Taal. So, okay. Samantala, yung vaccination na inilunsad ni Secretary Duque doon sa mga evacuation center ay ongoing. Pero alam niyo, ang balita, maraming residente rin ang ayaw magpabakuna, mga kababayan ko, at hindi naman pinipilit ng mga LGUs doon sa nasabing mga lugar. So, magandang pagkakataon na sinamantala po ng Department of Health na sila po ay nagkumpul-kumpul sa mga centers doon, evacuation centers, para matutukan ang vaccination program ng Department of Health, ng ating gobyerno, sa tulong po ng mga local government units. Okay. Tuloy tayo sa ating tinatalakay dito sa programang KANYON, mga kababayan ko. At ito ang balita. Ang Pilipinas ay napangalanan muli na isa sa 10 bansa na worst countries for workers in the world by an International Labor Union Federation in its annual report. Ito pong International Trade Union Confederations or ITUC found that abuses by government and companies against workers' rights, such as the right to strike, organize union, and free speech, ay inabuso daw at itong pandemic ay inexploit daw ng mga employers at ng gobyerno at napabilang daw ang Pilipinas sa mga worst countries pagdating dito, pagdating sa pagtrato sa mga workers, no? Ang nangunguna dito na worst countries ay Bangladesh,
Belarus, Brazil, Philippines, Turkey, and Zimbabwe. Ito ang mga bansa at it's just unfortunate na nakasama po ang Pilipinas. I don't know what will be the comment or the remark coming from the Department of Labor, Secretary Bello, sir. Ano pa ang masasabi niyo tungkol dito? Sapagkat di naman tayo siguro ganun na restricted masyado ang pag-organize ng mga unions sa Pilipinas, no? Ang alam ko, maraming mga unions sa Pilipinas hindi naman talaga sinusupil, no? At ang freedom of speech talaga na tayo naman ay nakakapagsalita pa rin, no? Pero nakasama po tayo dito sa nag-i-exploit daw ng mga workers sang-ayon sa International Trade Union Confederation, itong ITOC or ITUC. So, Secretary Bello, I hope you can comment on this statement or this report coming from ITUC. Okay, tuloy tayo mga kababayan ko sa ating mga pinag-uusapan sa Kanyon kasama si Rolly Canon. Oy, alam niyo, kagabi napanood ko ang presidential spokesman, Secretary Harry Roque, ay mukhang naghahanda na daw siya. He is definitely running for public office. Hindi man sabihin categorically kung ano ang gusto niya, but halatang-halata na talagang masaya siyang ibinabalita na siya ay kakandidato sa pagkasenador. Alam niyo, matagal ng pangarap yan ni Secretary Roque. Di ba nung araw, kumandidato na yan, but nag-withdraw sa kanyang candidacy sa pagkasenador due to some personal reason. Ngayon siguro dahil sa nakabalik siya kay President Duterte and he is popular now dahil siya ay tagapagsalita, maybe he is confident that he is going to be elected as one of the senators of the Philippines this coming May 2022 national elections. No? Tingnan natin kung kakagatin si Secretary Roque sapagkat alam niyo, you cannot please everybody. No? Marami natutuwa sa iyo. Magaling ka, magsalita, but marami ding hindi sapagkat maanghang ang lagi mong sinasabi. Yan ang mga feedback na naririnig natin sa mga tao. At marami sa mga cabinet officials ang pumoporma ngayon. At ang balita, mga kababayan, I think some of them will be nominated by the President sa ticket ng administration sa darating na election sa 2022. Na ngayon nga ay hindi pa masyado nalalaman kung sino-sino ang mga presidential candidates. No? Ang malinaw sa ngayon na nagdeklara ay si Manny Pacquiao na ngayon po ay mukhang tampulan ng mga criticism sapagkat sinasabi na ang kanyang mga accusation tungkol sa graft and corruption sa present administration ay hindi po substantiated na mga facts. No? Although, ang balita, mga kababayan ko, ang Senate Blue Ribbon Committee na pinangungunahan po ni Richard Gordon ay willing to investigate. And some lawmakers at the House of Representatives and the Senate are willing to investigate the allegation made by Manny Pacquiao. Okay, si Trillanes, mayroon din siyang mga pasabog, pero minamaliit lang po ito ng pamahalaan sapagkat wala naman daw na pasabog at ito daw ay watusi, sabi ni Presidential Spokesman. Okay. At alam niyo, malapit na po ang filing of the Certificate of Candidacy. Tandaan po ninyo ito, mga August, September, magiging transparent na po ang lahat. Ayan, lipatan na po yan, takbuhan na po yan.
at magtatalo ng mga ibang political parties, no? Magkakaroon po ng realignment. Yung isang nandoon sa isang partido na mahina, pupunta sa malakas na partido. Yan ang totoo. Sa ngayon nga, ang balita, itong mga iba-ibang partido politikal, itong People's Reform ni Miriam Defensor Santiago, ang Nationalista Party ng mga Villar, itong Lakas at iba pang mga partido politikal ay nagpahayag daw ng kanilang intensyon na makipag-alyansa dito sa hukbong pagbabago ni Sara Duterte, ni Mayor Sara. At napapabalita na talagang tatakbo sa pagka-presidente. Ganon talaga ang buhay sa politika. Walang permanenteng kaibigan, walang permanenteng partido, permanenteng interest. No? Kung saan ang juicy position, nandoon. Kung saan gaganda ang kanilang katayuan, nandoon ang mga politiko. Walang loyalty. Iba na po ang mga bagong breed of politicians today. Hindi katulad ng mga dating mga statesmen, na mga politiko, katulad ni na nung araw, sina Jovito Salonga, Raul Manglapos, sina Ambrosio Padilla, yung mga nung araw na mga politician na kapag partido nasyonalista mamamatay sa partido nasyonalista, ipinaglalaban ang mga adikain ng partido. Kung partido liberal ay matagal hindi po lilipat because they believe in the advocacy doon sa pinaniniwalaan na mga ipinaglalaban ng kanilang partido. But now, because of the multi-party system ng ating political system, walang loyalty. Ngayon ay nasyonalista, bukas ay liberal, ngayon ay KBL, bukas ay kung ano, Partido ng Masang Pilipino, bukas ay katulad ngayon, nakikipag-alyansa na po ang mga ito dito sa nagiging popular na hukbong pagbabago, political party ng presidential daughter. Ganon ang politika sa ngayon, mga kababayan ko. So I hope that this coming election, ang mga tao ay maging politically matured na tayo. Hindi na tayo pwedeng dalhin sa bola ng mga politiko. No? Mag-analyze po tayo kung sino mga sincere na politician, may kakayahan at lesser ang risk para mailuklok po natin at mag-isip tayo, mag-analyze tayo kung sino po ang dadali natin na mga politiko sa darating na eleksyon, mga kababayan ko. At dumako tayo, mga kababayan ko, sa international news. Kung naalala po ninyo sa mga nakaraang broadcast ng inyong lingkod, sabi ko nga sa mga bansa na mahirap, isa po ang bansang Haiti. Ang pinakamahirap halos sa mga bansa sa Amerikas, no? Ang bansang Haiti, no? Isa sa mga, kung hindi man pinakamahirap na bansa. At one time, nabalita ko sa inyo na ang bansang ito ay at one time nagkaroon po ng food riot, no? Kung saan ang mga tao, ang mob ay nagmarcha sa kabayanan at pinaggigiba, bubuksan ang mga warehouses, mga supermarkets kung saan nandoon ang mga food at kanilang kinuha sa pilitan na walang magawa ang kapulisan, not even the soldiers, because they themselves were hungry. Mga pulis ay gutom din po, kumuha din. Ngayon, ang balita, mga kababayan, ang presidente ng Haiti
na si Jovenel Moise ay inassassinate. Assassinated yesterday morning. Pinatay po sa mismong bahay ang presidente po ng Haiti na si President Jovenel Moise. Parang Moise, no? Ang Pangulo ng Haiti. At siya po ay pinagbabaril sa kanyang bahay mismo ng mga unidentified armed individuals, no? At ito po na pangyayaring ito ay inanunsyo ng interim Prime Minister na si Claude Joseph, no? At nakakalulungkot mga kababayan ko sapagkat presidente po ito ng Haiti, ng bansang Haiti. So that is our latest news sa international news mga kababayan. At that's all for now. Sa palatuntunang Kanyon ni Rolly Canon, araw po ng Huwebes. At magbabalik muli si Rolly Canon araw ng Martes next week. At maraming salamat sa inyong walang sawang pag-aantabay sa radyo at sa Facebook Live. I-like po natin at i-share ang ating programa. Thank you very much, Major Roderick Katunggal, Station Manager and Commander of MCAG, and Deputy Commander Major Daryl Pakleb, and of course to Sergeant Jeff Malimban. Sa technical people, sa aming mga technicians, mga katropa namin dyan, kung sino man ang naka-duty, salamat sa inyo. Thank you very much. God bless you. At sa mga nakinig sa radyo, sa Facebook Live, God bless us all at enjoy the rest of the day at see you next broadcast. Bye-bye. God bless. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Wala man na